Meron sana akong gustong itanong. Mm. Nang mapili akong leader ng grupo, salamat sa pagtaas ng Diyos. Noong una, sinikap kong to pa rin ang tungkulin ko. Lagi ako nagpabahagi. Kalaunan, napansin ko na si Sister Chen ay talagang mabilis na humuhusay. Ang pagbabahagi niya sa mga katotohanan ay nagbibigay tanglaw lawat marami ang nasisiyahan doon. Gusto rin nilang lumalapit sa kanya para magpatulong sa anumang tanong na meron sila. Nung una, naisip ko na mahusay para sa gawain ng aming grupo na nasasagot niya ang ilang katanungan. Masayang-masaya ako tungkol dito. Uh, Hindi nagtagal. Nakaramdam ako ng pagtatalo sa loob ko dahil uh, sigurado akong pipiliin siya ng iba na maging susunod na leader ng grupo. Nalungkot akong isipin na may ibang tao nga hawak sa tungkulin ko at nawalan ako ng interes sa tungkulin ko. Anong dapat kong gawin sa problema ito? Alam mo, napipigilan ka ng katayuan. Ang totoo, pinagdaanan ko rin yan kamakailan lang. Nang may mas mahusay kesa sa akin, hindi ko sinubukang matuto mula sa kanila o makipagtulungan. Sa halip na takot ako, napapalitan nila ako sa posisyon ko. Para protektahan ang katayuan ko, sinubukan ko natuparin ang mga tungkulin ko. Pero dahil mali ang mga layunin ko, nagka-problema ako at lumala ang kalagayan ko. Kalauna, nabasa ko ang ilang salita ng Diyos at nakahanap ng landas sa pagsasagawa. Paano mo naman ito naranasan? Noong nakaraang taon, ang leader ng iglesia namin, si Sister Laura, ay napalitan dahil hindi siya gumagawa ng praktikal na gawain. Matapos itong talakayin ng lahat, ako sa halipang naitaas bilang leader ng iglesia. Sa sandali na napili ako, nagsimula akong makaramdam ng matinding pasanin. Dahil alam kong isa itong bagong pangkat ng mga tungkulin, pero kasabay naman ito, natuwa talaga ako dahil ang pagnanasa ko sa katayuan ay natupad. Naisip ko na hinirang ako bilang leader ng iglesia dahil sa kakayahan at abilidad ko na gawin ng trabaho. Ibinigay ko ang lahat ko sa pagtupad ng mga tungkulin ko. Ano mang hindi ko naunawaan, humanap ako ng tulong at pinag-aralan to. Madalas din akong magpunta para suriin ang mga kapatid ko at binabahagi sa kanila ang salita ng Diyos. Para sa mga kapatid na kasasapi lang sa iglesia, madalas akong magpunta para daligan sila. Nagustuhan ko ng umiti sila at sinabi sa akin. Salamat, sister. Nung panahong yon yun, ayokong magpahinga kahit na sandali lang. Mm -hmm. Gusto kong gawin ang lahat ng gawain na mag-isa. Mm -hmm. um, di nagtagal, nagkaroon ako ng pagsusulit sa universidad, kaya kainailangan kong gumawa ng mas kaunting trabaho. Nang matapos ko ang pagsusulit at bumalik para magtipon, napansin kong ang mga kapatid ay nagkaroon ng pag-unlad. May dalawang sister na nakakahanap ng mga salita ng Diyos para tulungang malutas ang problema ng mga kapatid namin. Magandang bagay ang nangyaring yun. Pero, sa totoo lang nakaramdam ako ng pagkabigo. Akala ko, hindi na ako kailangan ng mga kapatid at hindi na lalapit pa sa akin. Ah, uh, minsan nagpunta ako sa isang pagtitipo ng grupo. Ang mga kapatid sa grupong yon ay hindi nagbabahagi ng husto dati. Pero sa pagkakataong ito, nakita ko si Sister Evelyn na nakikipag-ugnayan na mabuti sa lahat. Siya talaga ay isang mapagmahal at matyagang tao, hinihikayat ng iba pang kapatid na talakay ng mga sanita ng Diyos. Mm -hmm. Sa ilalim ng panghihimok at patnubay niya, aktibong nakikipag-usap ang lahat, at parang malapit sila sa kanya. Nang makita yon, medyo nakaramdam ako ng konting pagkadismaya sa lahat ng iyon, na baka isang araw, bigla na lang akong palitan sa pwesto ni Sister Evelyn ito'y naging parang krisis. Mm. Hindi nagtagal, uh, nakita kong nagpadala ng mensahe ang isang kapatid sa grupo namin na humihingi ng kaunting payo. Tinanong niya, paano napapayapa ang puso sa harap ng Diyos? Naghahanda na akong sumagot ng nang... biglang nagpadala si Sister Evelyn ng ilang sipi ng mga salita ng Diyos. Kasama ang ilan sa kanyang sariling mga pagkaunawa. Naisip ko na ang kupang mga sipi na nahanap niya at praktikal ang pagkaunawa niya. Nilinaw din niya ang landas ng pagsasagawa. Wala akong anumang maidadagdag doon. At medyo nalulungkot din ako. Dati, ang grupo ay tungkulin ko at responsibilidad ko rin. Ako dati ang nakahanap ng mga salita ng Diyos para malutas sa mga problema ng mga kapatid. Nagsimula akong mag-isip kung masyado siyang maagap tungkol sa pagsagot sa mga katanungan ng lahat. Ano iisipin ang iisipin ng lahat sa akin? Iisipin ba nilang hindi ko kayang sagutin ang mga tanong nila? Di tulad ni Sister Evelyn? Kung lagi siyang masigasig na tulungan sila sa mga problema nila, uh, iisipin ba nila na wala akong silbe bilang leader? Paulit-ulit ko itong inisip at nagsimulang makaramdam ng ingit sa kanya. Naisip ko pa nga, hindi pwede. Magtatrabaho ako ng mas maigi. Di ko hahayaang talunin mo ko. Pero… Matapos yun, nagsimula akong magkamali sa lahat ng oras. Nagkakamali ako sa paggawa ng kahit na simpleng mga gawain. Minsan, nagsulat ako ng isang mensahe na bala kong ipadala para ipaalala sa iba pang leader di ako noong oras ng aming pagtitipon. Tapos, hindi sinasadyang naipadala ko ang mensahe sa isang grupo ng mga baguhan. ko lang na naipadala ko ito sa maling grupo matapos akong tawagan ng isang kapatid. Alam niyo, medyo nakakahiya yun, kaya't mabilis kong tinanggal ang mensahe. Kahit na hindi ito isang malaking bagay, medyo sumama pa rin ang pakiramdam ko. Naisip ko noon, paano ko nagawang maipagkamali ang grupo ng mga baguhan sa grupo ng leader? Nung sandaling yon pakiramdam ko wala akong silbi, na wala akong nagawang tama. Nagkaroon din ako ng mga pagsusulit sa universidad kaya naman hindi ko lubos na mailaan ng sarili ko sa mga tungkulin ko. Naisip ko noon, tapos na. Kailangan kong iakma ang papel ko. Mapapalitan ako ni Sister Evelyn. Nalungkot talaga ako pagkatapos noon. Nawalan ako ng ganas sa mga tungkulin ko. Ayokong gumawa ng kahit ano. Pakiramdam ko ang haba ng oras sa mga pagtitipon. At ang nangyari pa nga minsan, nakakapag-scroll pa ako sa Facebook noon. At saka, nagsimula pa nga akong manood ng ilang nakakatawang video na ganap na walang silbi para sa buhay ko. Dati-rate, -dati, palagi ako naghahanda bago ang mga pagtitipon. Nagdadala ng pasanin habang nagninilay sa mga salita ng Diyos at pinag-iisipan ng alinman sa mga hindi nalutas na problema ng mga kapatid ko at kung paano ko dapat magbahagi sa kanila. Pero tumigil ako sa pagdala ng pasanin yon at tumigil sa pagninilay sa salita ng Diyos. Minsan, bago ang isang panggabing pagtitipon, lumabas pa ako upang bumili ng mga damit. Nakauwi ako ilang minuto bago magsimula ang pagtitipon. Tuwing umaga, di ko binabasa ang mga salita ng Diyos at hindi ko ipinapadala mga ito sa mga grupo para pagnilayan ng mga kapatid. <sighs> sa panahong yun, pakiramdam ko, parang ang layo ng puso ko sa Diyos. Mm. Kaya nagdasal ako sa Diyos. Sinabi ko sa Kanya, makapangyarihang Diyos. Alam kong napalayo ako sa iyo. Alam ko rin na ang salubin ko sa aking mga tungkulin ay hindi naging maganda. Gusto kong magsisi, pero napakahina ng puso ko. Sana tulungan mo po ako. Hmm. Paano mo naman nagawang baguhin ang kalagayan mo? Kalaunan, binasa ko ang ilang salita ng Diyos na talagang nakatulong sa akin. Babasahin ko ngayon. Sige. Sabi ng Diyos, sa kaibuturan, ng mga tao ay nakikimkim ng ilang masasamang kalagayan, pagkanegatibo, kahinaan, at lumbay, o karupukan, o isang paulit-ulit na batayang layunin, o laging nag-aalala tungkol sa katanyagan, pagnanasa, at mga pakinabang, o iniisip na kulang sila sa kakayahan at nasa negatibong kalagayan. Tama. Kapag namumuhay ka sa gayong kalagayan, mahirap makamit ang gawain ng banal ng Espiritu, hmm kung nahihirapan kang makamit ang gawain, ng banal na espiritu, kaunting positibo ang nasa loob mo at mahirap para sa iyong makamta ng katotohanan. Mm. Amen. Alam niyo ba, nang mabasa ko ang sipi na ito, talagang naantig ako. Perpektong inilatag ng Diyos sa mga problema ko. Namumuhay ako sa pagiging negatibo, hindi nagagawang tuparin ang mga tungkulin ko dahil akala ko kukunin sa akin ng ibang tao ang posisyon ko. Natakot ako na nasa panganibang katayuan ko na nagpahina sa akin ng husto at naglayo sa akin sa Diyos at sa mga kapatid ko sa iglesia. Mm. Oo, totoo yan. Mm. Oo. Nakita ko ang isa pang sipi ng mga salita ng Diyos sa mga talaan ng mga pananalita ni Kristo ng mga huling araw. Sabi ng Diyos, dumaraan ang mga tao sa maraming kalagayan bago sila hatulan at kastiguhin ng Diyos. Halimbawa, may negatibong kalagayan na nakikita sa mga tao. Negatibo sila kapag mas mahusay na ginagawa ng iba ang kanilang tungkulin. Kapag ang ibang pamilya ay mas nagkakaisa kesa sa pamilya nila. At kapag mas maayos ang lagay ng iba o may mas mataas na kakayahan kesa sa kanila. Negatibo sila kapag pinapagising sila ng maaga kapag nakakapagod ang kanila mga tungkulin. Oo. At kahit na hindi, negatibo sila. Ano man ang mangyari, sila ay negatibo. Ang pagka negatibo ay problema sa kalooban ng mga tao. Hindi nila matanggap ang katotohanan at hindi nasisihan sa lahat ng ginagawa ng Diyos. Buko dito, hindi man lang nila hinahanap ang katotohanan o isinasagawa ito. Bakit tumutugon pa rin ang Diyos sa mga taong ito? Hindi ba sila bingi sa katwiran? Ano ang saloobin ng Diyos sa mga bingi sa katwiran? Pinapalayas niya sila at hindi pinapansin. Maaari kang kumilos ayon sa iyong kagustuhan at maniwala ka kung nais mong gawin ito. Kung naniniwala ka at naghahanap, maaari kang makakuha. Itinatrato ng Diyos ang bawat tao ng patas. Kung hindi ka tumatanggap ng katotohanan at hindi ka nagpapasakop, at kung hindi ka umaayon sa mga hinihingi ng Diyos, kung ganon maniwala ka sa gusto mong paniwalaan, at kung gusto mong umalis, umalis ka na agad. Kung ayaw mong gawin ang iyong tungkulin, siguruhing hindi gagawa ng eksena o magmamataas. Kundi umalis ka agad patungo sa kung saan mo nais. Hindi hinihimok ng Diyos ang gayong mga tao na manatili. Iyon ang kanyang ugali. Oo. Kung ikaw na malinaw na isang nilikha, ay hindi nagnanais na kumilos ng ganito at nais na maging isang arkanghel, papansinin ka ba ng Diyos? Kung ikaw na malinaw na isang karaniwang tao, ay laging naghahangad ng espesyal at may pagkiling na pagtrato at na maging isang taong may katayuan at kalagayan na higit sa iba sa lahat ng bagay kung gayon hindi ka makatuwiran at kulang sa pag-unawa. Paano nakikita ng Diyos ang mga taong kulang sa pag-unawa? Ano ang tingin niya sa kanila? Ang ganitong mga tao ay bingi sa katwiran. Amen. Malinaw na ipinahayag ng Diyos na ang pinagmula ng aking pagiging negatibo at kahinaan ay yung nagmalasakit ako ng labis sa papel ko bilang isang leader. Natakot akong mawala ito mas gusto ko ang katayuan kesa sa tungkulin ko. Ang lahat ng ginawa ko ay dahil sa pagnanasang mapanatili ang pamumuno ko. <sighs> Naalala ko pa noong nagsisimula pa lang ako sa papel ko bilang leader. Ginawa ko ang tungkulin ko hanggang sa puntong hindi ako nagpapahinga kahit sandali. Natakot akong hindi maging mahusay at mapalitan ako. Nang makita ko ang naging pag-unlad ng mga sister, dapat naging masaya ako. Pero Nagalala ko na hindi na ako kakailanganin pa ng mga kapatid. Pagkatapos ang papel ko bilang isang leader, mawawala ng saysay -say at wala nang hahanga pa sakin. Lalo't nakikita ko kung gaano kahusay ang ginagawa ni Sister Evelyn, na nakakasagot sa mga katanungan ng mga kapatid at ang lahat nagiging malapit sa kanya. Lalo akong nag-alala na di ako makakakapit sa katayuan ko at naging negatibo ako hanggang sa nawalan ako ng ganas sa mga tungkulin po. Sinasabi ng Diyos na hindi makatwira ng mga ganitong tao mahirap sa kanilang makamit ang gawain ng banal na espiritu. Nakaramdam ako ng matinding takot nang mapagtanto kong nasa katulad na mapanganib na kalagayan ako. Siyempre. Sinasabi din ng Diyos na hindi niya gusto ang mga taong madalas na negatibo dahil hindi nila kayang tanggapin ang katotohanan. Namumuhay sila na may mga maling layunin at hindi kayang salungatin o talikuran ng mga to. Kung ang isang tao laging namumuhay sa ganoong mga negatibong kalagayan, siya mismo ay isasantabi at aalisin sa bandang huli. Tama nga. Mula sa pagbabahagi mo, napagtanto ko ang ilang bagay tungkol sa kalagayan ko. Masyado akong nagmamalasakit sa sarili kong katayuan. Mismo. Dahil di ko to nakuha, naging negatibo ko. Kung mamumuhay ako ng ganito at di babaguhin ang kalagayan ko, masusuklam sa akin ng Diyos. oo. Oh, oh, oh. Napagtanto ko rin ang mga bagay na ito noon, kaya lumapit ako sa Diyos at nagtapat at nagdasal para sa pagsisisi. Sinabi ko sa Diyos, Diyos ko, alam kong nasa mali ako. Sana matulungan mo akong maunawaan ang sarili ko at mailabas ako sa pagiging negatibo ko. Paano mo ito naintindihan sa wakas? Kalauna, nagbasa ang isang sister mula sa mga salita ng Diyos sa isang pagtitipon. Ang mga salita ay nagbigay sa akin ng ilang pagkaunawa sa paghanap natin sa katanyagan at katayuan. Sa ika na talata ng ang Diyos mismo, ang natatangi seks. Sabi ng Diyos, ano ang ginagamit ni Satanas upang mapanatili ang tao sa mahigpit na kontrol? Katanyagan at pakinabang. Ginagamit ni Satanas ang kasikatan at pakinabang upang kontrolin ang isip ng tao hanggang sa yun na lang ang nasa isip nila. Para sa kasikatan at pakinabang, nagsisikap sila. Naghihirap at nagtitiis sa kahihiyan isinasakripisyo nila ang lahat at gumagawa ng anumang paghatol at pagpapasya para sa kasikatan at pakinabang. Sa ganitong paraan, iginagapos ni Satanas ang tao gamit ang kadenang hindi nakikita at wala silang kahit anong lakas na iwaksi ang mga kadenang ito, ni tapang na iwaksi ang mga ito. Wala silang kaalam-alam na dinadala ang mga kadenang ito at lumalakad ng may matinding paghihirap. Para sa katanyagan at pakinabang na ito, ang sangkatauhan ay lumalayo sa Diyos at pinagtataksilan siya, at mas lalo silang nagiging masama. Kung kaya, bawat henerasyon ay nawasak sa ilalim ng kasikatan at pakinabang ni Satanas. Tama. Tama. Kung titingnan ngayon, ang mga pagkilos ni Satanas, hindi ba kasuklam-suklam ang masasamang motibo nito? Marahil hindi pa rin ninyo nakikita ngayon ang malinaw ang masasamang motibo ni Satanas. Sapagkat iniisip ninyo na hindi maaaring mabuhay kung walang katanyagan at pakinabang. Na kapag iniwan ng mga tao ang katanyagan at pakinabang, hindi na nila makikita ang daan sa hinaharap. Ganon din ang mga layunin nila. Ang hinaharap nila ay magiging madilim, malamlam at papanglaw. Tama. Subalit dahan-dahan, isang araw, ay makikilala ninyong lahat na ang katanyagan at pakinabang ay parang halimaw ng mga kadena na ginagamit ng satanas upang igapos ang tao. Hanggang sa sumapit ang araw na iyon, lubusan mong lalabanan ng pagkontrol ni Satanas at lubusang lalabanan ng mga kadena na ginagamit ni Satanas upang igapos ka. Kapag dumating ang oras na nanaisin mong iwaksi ang lahat ng bagay na ikinintal sa inyo ni Satanas, ikaw sa gayon ay ganap na hihiwalay kay Satanas at tunay mong kamumuhian ang lahat ng idinulot sa inyo ni Satanas. Sa gayon lamang, magkakaroon ng isang totoong pag-ibig at pananabik sa Diyos ang sangkatauhan. Amen. Amen. Matapos basahin ang mga salita ng Diyos, napagtanto ko na ginagamit ni Satanas ang katanyagan pakinabang at katayuan para gawing tigwalian tao. Tama yan. Ito ang mga di nakikitang ginagamit ni Satanas para siluin ang mga tao. Nabitag ako na pagkaalipin ang katanyagan pakinabang at katayuan. Nung nag-aaral pa ako, upang makamit ko ang paghanga ng ibang tao at maging leader ng klase namin, nag-aral talaga ako ng mabuti dahil sa takot na mahigitan ng mga kaklase ko. Nung manampalataya ako sa Diyos at naging leader, ako ay nagsikap ng husto upang tuparin ang tungkulin ko, upang mapanatili ang katayuan ko. Nakaramdam ako ng inggit sa mga kapatid na mas mahusay kaysa sa akin. Nag-alala ako na mahihigitan nila ako at hindi magkakaroon ng katayuan sa isip ng mga tao at ang pinaka nakakalungkot. Tapos, nung oras na napagtanto ko na hindi ako mapapalitan sa mga kapatid na tulad ng inaakala ko, hindi natupad ang pagnanasa ko sa katayuan at hungkag na ginawa ang tungkulin ko dahil lang hindi ko nakuha ang gusto ko. Napagtanto ko na, para sa akin, ang mga hinihingi ng Diyos, ang mga tungkulin ko, ang buhay iglesia, lahat ng ito hindi mahalaga. Ang lahat ng ginawa ko ay para mapalugod ang pagnanasa ko sa katayuan na walang paggalang sa Diyos. Kasabay nito na pagtanto ko, gusto ni Satanas na hanapin natin ang katanyagan at pakinabang. Gusto niyang maglaban-laban tayo para makuha mga to. Gusto niyang talikuran natin ang mga hinihingi ng Diyos. Magtaksil at lumihis mula sa Diyos. Ito ang plano ni Satanas. Mismo. Nang napagtanto ko ang bagay na yon, ako'y nagsimulang mamuhi sa sarili ko. Gusto kong mapalaya ang sarili ko mula sa paghahanap ng katanyagahan, pakinabang at katayuan upang tunay ako makalapit sa harap ng Diyos. Tapos nakarinig ako ng himno na pinamagatang isa lamang akong napakaliit na nilikha na talagang nakaantig sa akin. Diyos ko, may katayuan man ako o kahit na wala, nauunawaan ko na ngayon ang aking sarili. Kung mataas ang katayuan ko dahil yon sa iyong pagtataas, at kung ito ay mababa, dahil yun sa iyong pagtatalaga, lahat ay nasa iyong mga kamay. Wala akong anumang mga pagpipilian ni anumang mga reklamo. Itinalaga mo na maisilang ako sa bansang ito at sa piling ng mga taong ito. At dapat akong ganap na sumunod sa lahat ng iyong utos dahil lahat ng bagay ay tulad ng iyong itinalaga. Hindi ko iniisip ang katayuan matapos ang lahat isa lamang akong nilalang. Kung ilalagay mo ako sa walang hanggang kalaliman, sa lawan ng apoy at asupre, ako'y walang iba kung hindi isang nilalang lamang. Kung gagamitin mo ako, isa lamang akong nilalang. Kung gagawin mo akong perpekto, isa pa rin akong nilalang. Kung hindi mo ako gagawing perpekto, mamahalin pa rin kita, dahil isa lamang akong nilalang. Isa lamang akong napakaliit na nilalang na nalikha ng Panginoon ng paglikha. Isa lamang sa lahat ng taong nilikha, ikaw ang lumikha sa akin. At muli mo akong inilagay sa iyong mga kamay upang gawin ang kalooban mo. Handa akong maging iyong kasangkapan at maging iyong hambingan. Dahil lahat ay kung ano ang iyong naitalaga, walang sino man na maaaring baguhin ito. Lahat ng bagay ay nasa iyong mga kamay. Amen. Amen. Noon ko naunawaan, na anuman ang tungkulin na ginagampanan ko sa sambahayan ng Diyos ngayon, ito ay ordinasyon ng Diyos at pagtataas oh. Niya. Anuman ang katayuan, bilang isang nilikha, dapat kong gawin ang tungkulin ko ng buong katapatan. Iyon lang ang makatuwirang paraan. At napagtanto ko na walang pagkakaiba sa katayuan sa loob ng sambahayan ng Diyos. Ang importante, natupad ang tungkulin Niya. Nang napagtanto ko ang bagay na iyon, pakiramdam ko naging malaya ako. Ano man ang katayuan ko sa hinaharap, gagawin ko ang makakaya ko upang tuparin ang tungkulin ko at mapalugod ang Diyos. Amen. Amen. Salamat sa Diyos. Pagkatapos nun, nakita ko ang dalawang sipi mula sa mga salita ng Diyos na nag-iwan ng malalim na impresyon. Sabi ng Diyos, ang pakikipagtulungan sa mga kapatid ay pagpapalakas sa kahinaan gamit ang kalakasan ng iba. Ginagamit mo ang lakas mo upang punan ng pagkukulang ng iba, at ginagamit ng ibang lakas nila upang punan ng sayo. Ito ang ibig sabihin ng pagtutulungan ng nagkakasundo. Sa magkasundong pagtutulungan, pagpapalain ng mga tao sa harap ng Diyos. Mas nararanasan to ng tao, mas meron siyang realidad, lumiliwanag ang kanyang landas at mas panatag siya. Oo. Oo. Hindi pareho ang mga tungkulin, iisa lang ang katawan. Ginagawa ng lahat ang kanilang tungkulin, bawat isa na sa kanyang lugar at ginagawa ang makakaya niya para sa bawat kislap may kislap ng liwanag at naghahangad ng kahustuhan sa buhay. Sa gayon masisihan ako. Mm. Amen. Salamat sa Diyos. Nang mabasa ko ang dalawang sipi na yon ng mga salita ng Diyos na unawaan ko mga layunin hmm. ng Diyos. Ang Diyos ay umaasa na habang tinutupad natin ang ating mga tungkulin, maaari tayong matuto mula sa kahinaan ng isa't isa. Dapat natin gawin ang lahat sa anumang posisyon na meron tayo at gumawa ng magkakasama upang tuparin ang tungkulin natin. Matapos kong maunawaan ang layunin ng Diyos, nagdasal ako sa Kanya. Natutunan ko kung paano pakawala ng katayuan ko at tumigil sa pag-iisip na baka mapalitan ako ng ibang tao. Natutunan ko ring ilagay ang puso ko sa lahat ng ginagawa ko at isipin kung paano matutupad ang tungkulin ko. Sa mga pagtitipon, maaga pa ako sa pagbabahagi kasama ang iba. Kapag nagbabahagi ang ibang kapatid, pinagninilayan ko ang mga salita nila at isinusulat ang anumang punto ng kaliwanagan. Napagtanto ko na marami akong maaaring matutunan mula sa mga kapatid. Unti-unti, hindi na ako naiingit sa mga kapatid na mas mabilis umunlad kesa sa akin. O sa may mas mahusay na kakayahan, binitiwan ko rin ang sarili ko at natutulang mula sa iba. Mabuti yun. Oo. Oo. Matapos magsagawa ng ganito, lubos kong nadama ang kapayapaan at kaginhawaan. Nadama kong mas malapit ako sa Diyos. Nagpapasalamat ako sa Diyos sa paggamit ng Kanyang mga salita upang hatulan ako. Tinulungan Niya akong maunawaan ang tigwaling disposisyon ko. Salamat sa Diyos sa pagmamahal at pagliligtas sakin. Amen. sa akin. Salamat, salamat sa Diyos. Sa pakikinig sa kwento mo, alam ko na ang dapat kong gawin sa pagsasagawa. Salamat ko. sa Diyos. Ngayon, mas malinaw na sa akin ang aspetong ito. Salamat sa Diyos.